misa ngayon bilang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. June and Aileen Malyari, Julene Yvette Malyari, Bonifacio Fox and Teresita Gonzalez, Irene Cruz, Vic and Pening Chico, Jerwin and Gia Lazaro, Rosing de la Cruz and family, Precious Farm, Alex and Linda De Leon, Nar and Laarni Castro and family, Mayela Canlas and Luisa Malang and family, Leonora Villorente, special intention in Alvin and Aaron Carfio and family, 3-8 kids, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa, nina Ernesto Saturnina Siriaco, Jason Ramil Marieta, Brigido Janet at Father Aris. Salamat po.
Magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang biyaya ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Nasa ikalawang araw na po tayo ng simbang gabi at ginugunita po natin ang pagdating ng Mesiyas bilang katuparan ng balak ng Diyos na iligtas ang sangkatauhan sa kasalanan. At sa ating ebanghelyo, maririnig po natin ang mga pangalan ng lipi ni Jesus. Magmula sa lipi ni Abraham, magmula sa lipi ni David, hanggang sa lipi ni Maria. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoong Yesus, anak ni David at anak ni Abraham, ang balakin at naisin mo'y aming kaligtasan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoong Yesus, anak ng Diyos, nais mong kami makipagtulungan sa iyong gawang pagliligtas. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Yesus, anak ni Mariyang kabanal-banalan, ang layunin mo'y kaming lahat ay maging tulay ng tanang kabutihan mula sa iyong kalooban. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming lumikha at tagapagligtas, niloob mong magkatawang tao ang iyong salita sa sinapupunan ng laging Birhen si Maria. Sa pag-ako ng iyong bugtong na anak sa aming pagkatao, pagindapati nawa kami sa iyong pagkadiyos ay makasalo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Noong mga araw na iyon, tinawag ni Jacob ang mga anak niya at kanyang sinabi, "Kayo mga anak, magsilapit sa akin. Akong inyong ama ay sumandaling dinggin. Ikaw, Huda, ay papupurihan niyong mga anak ng inamong mahal. Hawak mo sa leeg ang iyong kaaway. Lahat mong kapatid sa iyo'y gagalang. Mabangis na leon ang iyong larawan, muling nagkukubli matapos pumatay. Ang tulad ni Huday leong nahihimlay, walang mga ngahas lumapit sinuman. Hawak niya'y setrong tuon sa paanan, sa gisag ng lakas at kapangyarihan. Ito'y tataglayin hanggang sa dumatal, ang tunay na haring dito magtatangan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yaong haring humatol ng katuwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan, upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Ang lupainawa niya'y umunlad at managana. Maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa. Maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap at ang mga taong walay pag-ukulan ng paglingap. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawa yaong kanyang ngalan ay wag nang malimutan, manatiling laging bantog na katulad nitong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa, at sa Diyos silang lahat dumalangin. Hari nawa pagpalain kaming lahat, tulad niyang pinagpala. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Parangalan natin ang mabuting balita. Karunungan ng may kapal, tanay yoong pangasiwaan, halina't kami turuan.
Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ito ang lahi ni Jesucristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Juda at ang kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni Juda kay Tamar, sina Fares at Zara. Si Fares ang ama ni Esrom, at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab, si Aminadab ang ama ni Naason, na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Boaz, at naging anak naman ni Boaz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Hese, na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam. Si Roboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Josaphat, at si Josaphat ang ama ni Horam, na siya namang ama ni Ozias. Itong si Ozias ay ama ni Hotam, na ama ni Akas, at si Akas ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases, at si Manases ang ama ni Amos, na ama naman ni Hosias. Si Hosias ang ama ni Jeconias at ang kanyang mga kapatid. Panahon noon ng pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. Matapos ang pagkakatapon sa Babylonia, naging anak ni Jeconias si Salatiel, na ama ni Zerobabel. Si Zerobabel ang ama ni Abiud, na ama ni Eliakim. At si Eliakim ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadok, na ama ni Akim. Itong si Akim ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar. Si Eleazar ang ama ni Matan, na ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Jose, na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus, na tinatawag na Kristo. Sa makatuwid, 14 ang salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David, 14 mula kay David hanggang sa pagkakatapon sa mga Israelita sa Babylonia, at 14 din mula sa pagkakatapon sa Babylonia hanggang kay Kristo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Noong kami po ay mga bata pa at naglalaro ng mga pinsan po namin, kapag gusto namin na may lokohin kami at inisin, ang ginagawa po namin at sinasabi po namin doon sa kalaro namin, alam mo, sabi ng nanay mo, napulot ka lang daw sa tain ng kalabaw. Yun lagi sinasabi. Kapag may naglalaro at gusto mong mapikon, mainis, maiyak yung kalaro mo, sabihan mo ng gano'n, sabi ng nanay mo, napulot ka lang sa tain ng kalabaw. Sino bang may gusto po sa atin na napulot lang tayo sa tain ng kalabaw? Wala. Dahil lahat naman tayo ay may pinagmulan. Kahit si Jesus, kahit siya'y napanganak sa isang mabahong sabsaban, hindi ibig sabihin na parang singaw na lamang na lumitaw si Jesus sa buhay po natin. Hindi. Meron siyang pamilya, meron siyang lipi, meron siyang mga ancestors. At kung pinakinggan po natin ang mga pangalan na nabanggit sa ebanghelyo natin, masasabi din natin na meron din kahiyahiya sa kanyang mga kamag-anak, sa kanyang lipi. Dahil hindi naman lahat ay mga santo, hindi naman lahat ay mga banal, kundi may mga problema din ang iba sa kanila. For example, si Rahab, isang babaeng bababa ang lipad. Si Batsheba, naging kabit ni Haring David. Remember ang pamangkin ni Abraham na si Lot. Malaking pagkakasala ang nagawa dahil nabuntis niya ang kanyang mga anak. Remember Judah, nang ibinenta po niya ang kanyang kapatid ni Joseph
kapatid na si Joseph, para maging alipin. At sinabi sa kanyang tatay na wala na ang kanyang anak, wala na ang kanyang kapatid. At nagdadalamhati ang kanyang tatay, hindi alam na binenta lang pala. Nagsisinungaling. At ganyan din sa ibang mga kamag-anak at lipi ni Jesus. Iba-iba ang relihiyon at iba-iba ang pananampalataya. Pero ang malaking tanong, bakit nasama pa sila sa pangalan sa ebanghelyo po natin ngayon? Hindi ba pwedeng kailangan perpekto ang kanyang ancestors? Hindi ba pwedeng kailangan perpekto ang lipi magmula kay Abraham hanggang kay David hanggang kay Jesus? Alisin na lang po natin yung mga makasalanan dito nang sa gayon ay kaunti na lamang ang basahin ni Among sa banal na misa nang sa gayon ay matapos kaagad ang pagbabasa. Bakit kailangan masambit pa itong lahat ng pangalan? Dahil yan ay patunay lamang na kayang makilahok ng ating Panginoon Diyos kahit sa makasalanan. At hindi pinili ng Diyos na mabuhay sa isang perpektong pamilya dahil gusto niyang patunayan sa atin na kaya niyang makilahok sa ating makasalanan. At yan po ang mabuting balita sa ating lahat. Totoong dumanas ng pagkatao at pagiging tao ang Diyos. At hindi itinakwil ng Diyos ni isa man sa kanyang pamilya. Yan ang problema po kung minsan sa atin, ang kinikilala lamang natin bilang mga kamag-anak ay ang mga respetadong kamag-anak, mabuting kamag-anak, mga mayayaman at sikat na kamag-anak. But when it comes na kapag gumagawa na sila ng masama at nabalitaan mo na meron silang nagawang pagkakasala, paunti-unti, hindi mo na kinikilala yung kamag-anak na iyon. Ako po ay nagtataka din noong ako po ay naordinahan bilang isang pari dahil kapag ako'y pupunta at nagmimisa sa mga ibang simbahan, may magsasabi po sa akin, lalapit sa akin, Among, kamag-anak po kita. Ako pa unti-unti po, dumaragdag yung kamag-anak ko. Kaya sasabihin ko sa kanila, apo saan? Apo sa tuhod, talampakan, apo sa siko. Anong kamag-anak po? Kung minsan napapalayo na po at sasabihin na lang sa akin, kamag-anak kita. Pero tatanungin ko ulit sila, kung ako ay gumawa po ng pagkakasala, kung ako po ay karumalduman na ginawa, baka isa-isa po sa inyo ay mawala na po. Isa-isa ay mababawasan at yan ang realidad ng buhay. Kapag may nagawang pagkakasala ang isang kamag-anak po natin, kung minsan hindi natin kinikilala bilang kamag-anak. Ano bang ginawa ni Jesus sa mga kamag-anak niya na kung saan kapag siya ay nagmi-ministry, kung minsan tinatanong din siya, marahil ng mga ibang kamag-anak, hindi ba yan lamang si Jesus na kilala natin, na lumaki sa atin? Paano nangyari na nakakapagpagaling siya ng mga may sakit? Paano nangyari nakakapagturo siya na may kapangyarihan? Marahil nagtatanong po yung mga ibang kamag-anak niya dahil nagtataka din sila. At anong ginawa ni Jesus sa kanila? Pinalayas ba nila? Pinalayas ba niya ang mga kamag-anak niya? Hindi. Marahil ang ginawa po ni Jesus dahil araw-araw niya ginagawa ito, ipinapanalangin niya ang kanyang mga kamag-anak. At yun ang pwede natin gawin ngayong simbang gabing ito. Ngayong pangalawang araw ng ating simbang gabi, ipanalangin po natin na mga kamag-anak na tila ba napariwara na at nalayo na sa tamang landas. Yun ang maaaring natin gawin. Nung minsan may naghihingi po ng advice sa akin, Among, yung kamag-anak ko po, ilang beses na po namin sinasabihan na huwag magsugal, hanggang ngayon po nagsusugal, nagtatalpak. Among, tulungan nyo naman po kami. Bigyan nyo po ako ng advice. Alam niyo, sabi ko lang sa kanya, hindi mo mababago ng pilit ang isang tao. Hindi mababago. Dahil may sariling kalayaan yan.
At siya lamang ang makakapagbago ng kanyang sarili. The best thing we can do to help him is to pray for him. Ipanalangin ninyo. At yun na mas makakatulong sa kanya because prayer, ang panalangin ay makapangyarihan. At kayang baguhin ng Diyos ang isang tao kung ipapanalangin po natin. Hahayaan po ba ng Diyos ang mga tupang nawawala? Hahanap-hanapin ng Diyos ang mga tupang nawawala. At hahayaan ba ng Diyos na magwala ang kanyang anak? Hindi hahayaan ng Diyos, kundi aayusin ng Diyos ang kanyang anak na nagwawala. Tandaan po natin, walang perpektong pamilya, walang kamag-anak na perpekto, kaya ang tanging nagagawa natin ay ipanalangin ang mga kapamilya po natin. At hindi pababayaan ng Diyos ang sino mang tumatalikod at nagwawala sa harapan niya. Amen? Magsitayo po tayong lahat. Taglay ang kasiglahan ng pag-asa, pakumbaba nating idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan para sa mga pangangailangan ng simbahan at ng sangkatauhan. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Para sa simbahang Katolika at lahat ng Kristiyano, nawa sa bisa ng Hebanghelyo ay matuntong magkalapit-lapit ang bawat isa alang-alang sa iyong ngalan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Para sa mga inaalipin ng demonyo, naway patunayan sila ng Diyos upang magsimulang mamuhay ng tapat sa Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Para sa lahat ng mga nabiktima ng kawalan ng katarungan, naway hatid sila ng buong simbang gabi sa tunay na pagpapatawad at pagmamalasakit sa kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Para sa lahat ng Pilipinong mag-anak, lalo na yung mga magdadaan sa iba't ibang uri ng kahirapan, naway makatagpo sila sa kanilang Kristiyanong pananampalataya nang kailangan nilang lakas upang makaraos sa kanilang mga paghihirap. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Para sa ating lahat na naririto at sa ating mga ipinagdarasal, naway liwanagan ng ilaw ng Diyos ang ating mga puso at gamitin tayong kasangkapan ng kanyang pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Para sa lahat ngayon taong hubileyo, palakasin nawa nito ang ating pananampalataya at matulungan tayong makilala ang Panginoon muling nabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tapat sa iyo. Sa katahimikan, idulog po natin ang ating personal na kahilingan sa ating Panginoon. Panginoon Diyos, Ikaw ang larawan ng wagas ng katapatan. Palakasin mo kami upang matupad ang mga pangako sa aming binyag, hindi lamang ngayong simbang gabi, kundi sa lahat ng araw ng aming buhay. Isinasamo namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
sundang gawan ng panyaron, at ang tinok na isip ng sigalon, palamang balong at sunaing Pasko. Alam ning Pasko, alam na ning Diyos, alam ning banwa, maraking tao, alam ning Pasko, may iking yato, alam ning tula, alam na ning din. Maong magdakating karalungguman, masalang sulukar elalin toya, anak ni bait yaking lalabangan, bintang daing kaligtasan ning yato. Alam ning Pasko, alam na ning Diyos, alam ning banwa, maraking tao, alam ning Pasko, may iking yato, alam ning tula, alam na ning din. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan ng banal. Ama naming lumikha, gawin mong banal ang mga alay ng iyong sambayanan upang sa kagalang-galang na pagdiriwang na ito, kami ay pagindapatin mo magkasalo-salo sa pagkaing ibinigay mo sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinananabikan ng mahal na Birhen, Kanyang inang tunay, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa Kanyang pagbibinyag. Ngayon pinaghahandaan namin na maligayang araw ng Kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa Kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na wanahumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mituyeng banwag, mituyeng yato, ingkay kang ligaya. Hosanna, Hosanna, kataas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Naging-taratang, ikaw yun ingginom. Hosanna, Hosanna, kataas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo.
Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng inyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahan na ganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, lahat ng obispo, pari, diakono, madre, religyoso, mga seminarista, at lahat ng pinagtitipon mo ngayong umagang ito. Alalahanin mo rin ng mga kapatid namin na himlay na may pag-asa sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria, ang Nuestra Señora de la Merced, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin na papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo po lahat ay manalangin sa turo ni Jesus sa atin. Sambahin ang ngalan
ipagtawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami idya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at irayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag na tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan na iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayos sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-alis ng mga kasalanan sa libutan. Mapalad tayong mga inanyayahan sa kanyang banal na hapunan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
kaya't sama-sama tayong manalangin dahil darating na ang Pasko. Di ba't kay saya dapat ng Pasko? Kung bawat pamilya'y buo, kaya't idalangin natin ang bawat tahanan bago sumapit ang Pasko. Kay gulo na nga ng mundo, hirap, sakuna at lungkot, kaya't sama-sama tayong manalangin dahil darating na ang Pasko. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong piging ay pag-alabin nawa ng iyong Espiritu sa pananabik na magliwanag sa piling ng dumarating na si Kristo na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po tayong lahat para sa mga ilang paalala. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan at pagbabahagi. Hindi lamang po tayo ang mga gustong dumanas ng Kapaskuhan, kundi ang mga nangangailangan din po ng mga kaparokya po natin ay gusto rin po nilang maranasan na may Pasko sa pamilya nila. Kaya naman po sa bawat araw ay meron po tayo naka-assign na dadalhin po. Ngayong araw po ay ang dadalhin po sana natin
ay condensed milk. Pero wala pong nag-offer ni isa po sa atin. Bukas po ang naka-assign po na pwede po natin dalhin ay cheese, sandwich, sandwich spread, peanut butter. Kahit ano po doon, kahit anong spread o palaman, cheese, peanut butter, any sandwich spread na pwede natin maibigay. Tayo po ay nakaranas ng biyaya mula sa Panginoon. Kung kayo po ay feeling nyo na blessed po kayo ngayong taong 2024, panahon din naman para maging blessing kayo para sa iba. At yun po ay paraan ng pagbibigayan at pagbabahagi para sa mga nangangailangan. Ipakilala ko po sa inyo ang mga seminarista po natin, nakasama po natin ngayong simbang gabi. Ang sa aking gawing kanan ay seminarista po mula sa Sacred Heart Parish, Talabastagan, si Brother Makisig Dison. Palakpakan po natin. Sa aking gawing kaliwa ay mula sa parokya ng St. James the Apostle sa Subic, Olongapo. Siya po ay si Brother Rog Macalino. Palakpakan po natin. Sila po ay kasalukuyan, nasa first year college pa, at sila po ay nangangailangan din ng patnubay at panalangin po ninyo nang sa gayon ay matapos po sila sa bokasyong pinili nila. Hindi lamang bilang isang pari, kundi mga mabubuting pari ng ating Archdiocese. Maraming salamat po. Magsitayo po tayong lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumairi. Magsiyuko kayo at igagawad ang pagbabasbas. Ingatan nawa kayo ng Diyos at gabayan niya kayo tuwina at ng kanyang nagdiningas na kaliwanagan at kaniningang hindi nagmamaliw. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na, humayo kayo ng payapa. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat. Samabenging vamos sadya, pusong tutong mga tungtuna. Masaya na kulay niya ko, muling malapit ng malapit din Pasko. Simbang Bengi, malama Bengi, ing malama Diyos malapit ng malapit din tao. Mabengi man, makaslagoman, ikis ng kamatligis ang lang